Hello mga ading ko. Adama na ni manang yung apiling. Ay na. Una, nakapinpintas ni manang mutatan ni. Talaga nga nag-make upak pa. Kita ni pispis ko ni. Kasla sinipat-sipat. Kat itatanga rod, nakapanunot man na ni manang yung apiling niya nga agaramid man ng ti video. Ta adama na ti kahit kong i-share kanya yo. Wow. Una, tap na maaman yung idigiti pampamati ni manang yung apiling. Wow. Si tayo kami nga Ilocano, nagato iti pampamati tayo. Nya, pamati pa lang iti babakat iti nga dapo yung mogkiday. Wow. Nya. Dito nga pamati, kat bagik lang nga pamati, sarilik lang nga pamati niya. Kahit ko lang i-share kanya yo. Pamatik da ito yung siyak lang iti mati kan siyak lang iti sumurusuro. So nga kahit kumatang i-share ka nga yun nga kasi tayo nga Ilocano talaga kat nagadu iti pampamati tayo nga hanggang tatakot surusurutan tayo pailaang niya kasla ko madi ay adamo dagji kwa dagji pampamati idi nga hanak talaga mati kan hanang sumurusuro wow kasla ko madi bagada nga kwa nga no kalkalpas mo kano nga naganak hangka kano nga agkay-kayang ay na apo tanong ka na umutot ita ukim Diyos ko ay na saan ako mga sarutan ni manang yo dayta niya kataw mati uki ni manang yo oray kaya nga kayang dita talaga nga awan ti umutot yung uki kataw mati uki ay na Diyos ko tapos ibagada nga no kano nga tumurod mangang kakano ti atang ay na wait lang nga atang ka, naglulumaga ko nito nga atang. Kaana nga kaanti atang iti. Ay na. Hanggang takrotak pa yung mailaang. Well, ay na. Takro pala ni manang yu. Mabutong pala ni manang yu nga mapukaw ka. Dito yung sidong ko. Kimi no toriko ni natte shimaeba kitto. Damat ati hugot ni manang yu nga si kailang tag hugot dita. Ay na. Dito nga hugot nga. Ay na. Dagat nga pamati ni manang yung apiling iso na lang iti nag-aramid kung iso na lang iti mamati so nga kahit kumang i-share kan nga yun nga roganan tayo garudan diba ti kunada no dati papanam tas dati makitam nga nangisit nga pusa hanggang agtuloy ka no ni papanam tamalas ka no di jay chakmat pamatik dita no sika nga single kat dati papanam tapos makakita ka iti agkuyog dita nga gasaw when nagjowa hanggang agtuluyan wen ta malagip mo ex mo nga imbati na ka agsangit ka hanggang lang agtuloy isong agawid kalatan niya tapos no kaya mo nga pumintas iti surat ni anak mo dumakkel pakanam iti kwa iti saka ti manok pumintas ti surat da kunang sa kano kaya mo nga lumaing to di anak mo no dumakkel dahil umuna nga pukis na alam dagdi nagputudan nga buhok na tapos iselsel mo dita wallet mo dita pitakam o kita na dumakkel di anak mo kat nalaing to nga agkwenta ni anak mo mathematician to no teacher to ti math tapos no kan ka na nga agtudtudo kat kahit mo nga aginit agbarbar ka ay bam di init agbarbar ka di agbarbar gusto niya pas jay wow nakita mo rumor talaga nga di init rumor di ay tapos no sika nga lalaki kat naka tinag ka ti kutsara kat pinindot mo di kutsara nga nakapatlob agkaroong ka ti girlfriend wow mamati ka kanyak wow wow paiso da ito kano si kamat nga babae nakatinag ka ti kutsara nga nakadata pinindot mo agkaroon ka mati boyfriend wow wow nagpaiso da ito when no nakatinag ka ti aklo uri si ka nga babae kang lalaki senyales day nga agkasarkan congrats wow imbita ang dakto nagkasar kayo niya ta sinurot mo dahil iti pamati ni manang piling tapos kat dati bagada nga no makakita ka kano ti tao nga magmag na nga unti ulo na kasla ko ma-DJ no ni kasinsin mo nakita nga magmag na nga unti ulo na si patam kano ta no masuma ay na nasa amat
Awal lang karat ulo nga makita. Si patampay laang. Haan Biro kam di ulo na. Awal lang karat ulo na. Si patampay laang. Tulungam mang birok di ulo na. Ay naapo. Awal lang karat ulo na. Si patampay laang. Haan tulungam nga mang birok di ulo na niya. Agi inayat tayo ka di niya. Agi inawat tayo kasjay. Tapos sa dati ibagada nga no makatagtagitnop ka no nga naikat dagit ang ngipon mo no napungtil at ang ngipon mo nuwarin ka ti bigat ikagat mo ka ng ti kwam ay tipungan mo ta masuma ay na ay naangot pala tangiwa mo ikagat mo ta ti pungan mo ing kapay matag mo lumog ing kapay tugbal siya bago mo nakagatan ta pungan mo nang angot to ta pundam iti punganan niya so nga wala sarutom da ito no masuma dagit nga pampamati dagit ang arag niya adu pa iti pamatik niya nga kahit ko pang i-share ka niya yo katang ko may baga amin ti may sa nga video kano kaya mo nga maamuan pa dagiti pamatik ag comment ka niya ta arami to pamunto next nga video ko siguro niya mga ding niya sapay ko mata kwa na mayat kayo tata sapay ko mata mangang kayo iti usto mangang kayo iti nasustansya nga makmaka nga di puro tabadita tapos maturog kayo iti usto nga oras no hanga kada kita resistensya ti bagbagiyo wow kita din naman ang nakalulumag naka-healthy naman ang ita healthy mo iti kwa iti kangkanan na no iti rabi iturog yun nang kay nga buya iti kay drama nga dagita indus ko dagita limlimin ho nga dagita nga nidata buyaon nyo pagpuyatan nyo tayo na diya the king of eternal monarch nga dito monarch ba diya basta diya yun iturog yun iti rabi inya ano hang kay nga mapuyatan buya kay to kabigatan ay na Diyos ko sige garod mga ading ko niya inton tuman next nga video ko agyamanak dagi jay nagbuya kan dagi jay agbuya pa niya kan nag-subscribe kay mo ta kan ni Manang yun niya ta no madumot ti ading ni Manang yo wala the more the merriest nga kunada wala ta no pa i-like you pa dagi jay videos ko niya i-share you kas jay ta pagkakatawaan yo sige garod mga ading ko bye bye